so cool. Bata pa ko cool. Ang Call! Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Diniskwalipika ng It's Showtime ang tawag ng tanghalan Grand Resback contestant na si Marco Adobas. Matapos nitong tawaging cooking show ang resulta ng kompetisyon kahapon. Ang naglaban kasi sa TNT Grand Resback ay sina Marco Rudio at AG Paredes na kumanta ng yugto ni Rico Blanco at Superwoman ni Karen Whiteman. Nanalo si Rudio sa round na yon. Subalit, hindi ito nagustuhan ng ka-teammate ni AG na si Marco Adobas. At ayon pa sa kanyang Facebook post, "Grabing cooking show mga boss! Kala ko, pagalingan kumanta yung laban. Pasarapan pala ng luto." Ganyan talaga yon. Yun ang sinabi niya sa kanyang Facebook post. At may dinagdag pa siya sa comment section. "Sinabi mo pa, di nila alam na pinaghirapan namin yung kompetisyon. Puyat, pagod, oras, lalamunan, effort. Tapos ganun lang? Di nila alam. Si EJ umuwi pa ng Pilipinas yan para sa kompetisyon tapos ganun lang nangyari." At kahit daw si Rudio nabigla na siya yung nanalo ayon pa sa kanyang komento ni Marco. Dahil dito, inaksyonan ng Showtime na i-disqualify si Marco Adobas dahil meron do itong na-breach sa pinirmahan niyang kontrata. Kaya payo naman para sa mga contestant, huwag magpadala sa emosyon. Dahil mismong si Marco Adobas ay humingi na ng kapatawaran sa kanyang nagawa. Dahil bugso lamang daw ito ng kanyang damdamin. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Shit. Morning call. Morning, tits. Kabisyo. Feel good morning. It's alright, alright, alright. Oh, well. Ngayon po ay Friday, March 28, 2025. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo ng pambansang angkol, Angkol Dagol! Ang kamot Sa mga angkol, sa mga angkol. Kasama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang True. Tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin na Tita. Tanya Chinita. Di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. With the pambansang senior Mang Kanor. Good morning, guys. Hi, guys. Wala na tayo kung gana-gana, guys. Tugtog dyan. Good morning, Ano sabi Mang Kanor natin? Think before you... think before you twice. Bali, binago na ba? Binago na ba? Think before you twice, think twice, hindi. Hindi ba yun? Dinagdagan mo ng before eh. Nalito ako eh. Think before you... Anything else? Think before you cry? Ito ay nagsisimula sa P. Think before you... P? P. Think before you... Think before you point. Hindi! Sa Facebook to ginagamit. Think before you... Positive! Think before you positive!
Ding, ding, ding. Ano ba talaga? Think, ginagawa to kapag masama yung loob mo, tapos nag-ano ka, o kaya may nasi-share ka naman nakakatawa. Think before you pee. Think before you push. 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 Tama. Push? Tama ba? Push? Mali pa rin. Mali. Push ba? Hindi. Hindi, mali pa rin. Think before you prank. Ang galing talaga. Pero totoo Think before yan. you post. Ayan. At sinabi ni Mang Kanor kasi push. Hindi post yun. Mang Kanor talaga. Yung spelling ni Mang Kanor ng post, tsaka push pa Pwede rin. naman na push na tulak, push na puste. Parehas na naman yan. Oo. Push na push upis. Parehas na yan. Parehas magkakatunog kasi kay Mang Kanor eh. Bread na tulay, bread na tinapay. Parehas na yan. Basic! Pero totoo yan. Think before you post or think before you click. Kasi minsan, nandyan na, click na lang yung kulang. Ayan, mismong itong Resbacker na contestant ay nakasalalay yung kanyang career sa singing. So, dahil nagpadala siya sa bugso ng emosyon niya, hindi niya nagustuhan yung sa result. Facebook. Ayan, may mga hurados po dyan. Hindi lang isa, 3, 4 pa yung hurados kung saan mang contest yan. Because iba-ibang opinion ng mga hurados. Pero pag... Pagsasali tayo ng contest, Kabisyo, Oo. dapat tanggap mo na may pagkakataon na hindi ka lagi mananalo. Of course. Kaya nga may non-winner sa contests eh. Eh di sana hindi na lang tayo nag-contest kung lahat panalo. Relax siya. Huwag ka na Hindi, ang matriggers. sinasabi ko dito. Na-triggers? Tama naman na triggers? Triggers. Marami. Tama naman na think positive, sabi ni Mang Kanor kanina. Dapat minamanifest mo na winner. Pero mag-post ka, kalma ka lang. Kalma. Bibi, kalma. Parang Baby, baliwan kalma. ka. Diba? Kalma lang. Oo. Yung mga babaero nga, kalma lang kahit nahuhuli na eh. Di yan nagre-react. Kalma lang sila. Para hindi malata. Para hindi malata. Diba? Basic. Kailangan Basic. ba i-memorize yan? Basic. Sumagot ka! Nagtanong ka eh. Kaya good luck sa mga contestants. Sasali kayo kung ano man yan. Singing contest, dance contest. Minsan di maiwasan sa anong contest may, cooking show. Ay, niluto. May mga ganun. Lalo kapag natatalo tayo, we feel Oo. attacked. Yun. Feeling natin biased. Maybe meron pang room for improvement sa iyo or kung kanino mang contestant. At ka, hindi kung para sino sa'yo, man yan. hindi mo pa time. Yun. Di ba, Col? Totoo yan. Totoo yan. Sabi ng Bible, Hala, pastura. Ano yun? pag nag-Bible, Pastor agad. Sabi ng Bible sa page 3, Mang Kanor. Page 3, ano ba yung nakalagay dun eh? Table of contents? Uy, mangkan. Tama naman naman. Doon kasi, wag mo na kasi ako There is time for everything. Yun. There is a time for everything. Totoo A yan. time to lose and a time to... cry. A time to cry. Kaya congrats, good luck sa mga biritera. loose. From your head. Sa Biliterang singer. Hindi, na chip. Cooking show eh, cooking show. Chef. Ang sarap ng niya, ng steak niya. Ni chef? Yung babaero. Oy! You're a piece of shit. Ship, you ship. alam mo, bakit? Ay, baka kayo ang matawag ha sa ating Laptop So Boundary. Standby kayo. Bibigyan namin kayo ng 2,000 pesos! dito na yan sa 90.7 Love Radio. Abay, kailangan pa bang i-memorize yan?